Partidos! It's me, Nocs, and welcome to my YouTube channel. For today's art video, isi-share ko sa inyo yung pangatlong beses na sumali ako sa costume contest ng year-end Christmas party ng company namin. Kung hindi nyo pa napapanood yung first two costumes na ginawa ko, nasa description box yung link. So kung gusto nyo malaman kung naipanalo ko ba to at kung bakit unicorn ang costume ko, just keep on watching! Noong 2017, ang naging theme naman ng year-end Christmas party namin ay blackout. Meaning, madilim yung paligid. So, kailangan mong magsuot ng something na makikita ka like neon colors or may mga ilaw-ilaw na damit. Originally, ang naisip ko talaga maging costume noon ay mermaid or Serena. Ang bala ko noon, magsusuot ako ng wig na nakatayo so magkakaroon ng ilusyon na nasa ilalim ako ng tubig. Tapos yung buntot ko mukhang nakalutang kasi naka-leggings lang ako and then hawak ko yung dulo ng buntot. So ang naging base ko noon ay tela tapos dinikitan ko ng mga makikintab na papel. Pero nung sinukat ko na siya, ayun, nagkalasan yung mga dinikit kong papel. And hindi din ako makalakad, as in hindi ako komportableng gamitin or isuot yon sa mismong Christmas party. Buti na lang meron akong plan B at naisip ko na gumawa ng unicorn costume. Uunahin ko muna sa pinakababa dahil sa latter part nitong video ay ire-remake ko yung sungay ng unicorn na ginamit ko noon. Parehas yung ginamit ko sa legs at saka sa kamay. Ang ginamit kong materyales dyan ay faux fur fabric. Huh? Faux fur fabric. Okay. Hindi yun feather fifer, iba yun. And sa garter na part, nilagyan ko siya ng pink na feather. And yes, sinabi ko dun sa mga nauna kong videos na hindi ako marunong magtahi. Though tinahi ko to, hindi nga lang maganda at pulido yung pagkakagawa ko. Para naman sa tutu skirt ko or yung palda, ang ginamit kong mga materyales ay tulle na tela. So, may iba't ibang klase ng tulle. May malambot, may matigas na tulle. Depende sa paggagamitan mo or kung anong yari ng palda yung gusto mo. Kasi kapag mga malalambot na tulle, hindi siya masyadong tatayo. So, kapag matigas na tulle, medyo tatayo siya. Yun. So, hindi naman mahirap ang paggawa ng tutu skirt and hindi din yun nagre-require ng pagtatahi. Ipupulupot mo lang sa isang garter yung bawat tela. So, para magkailaw yung tutu skirt, pinalibutan ko siya ng fairy lights. Yung battery pack ng fairy lights kung saan nandun yung switch on and off ay nilagay ko sa likod ko and inipit ko siya sa underwear ko. So, every time na kailangan ko siyang i-on, madali ko siyang maaabot sa likod. Next is pantaas naman. Gumamit ako ng bra na kulay puti at dinikitan ko lang din yun ng faux fur fabric and dinikitan ko lang siya ng pink na feather sa may laylayan. Okay, so next, dun naman tayo sa pakpak. Ang ginamit kong tela ay puti na organza at tinahian ko ng fairy lights yung buong pakpak, as in bawat ilaw ng fairy light ay itinahi ko dun sa tela. Para makontrol ko yung pagtaas at pagbaba ng pakpak, nilagyan ko siya ng stick sa dulo. Yung kabuuan ng pakpak ay merong 6 na sets ng fairy lights. At take note, bawat battery pack ng fairy lights ay merong 3 AAA batteries. And yung mga battery packs na yun ay nakalagay doon sa likod, yung pinagdudugsungan ng mga pakpak. So, medyo mabigat pero tiis ganda tayo. Medyo sablay yung pagkakagawa ko dun sa may leeg. Actually, yun ay velcro. So, yun yung paraan ko para maisuot yung pakpak. So, dito siya nakakabit. Para naman sa buhok, bumili ako ng wig na kulay puti. Yung sa tenga ko naman, gumamit ako ng folder at mga pangkulay at glitters. Para sa sungay, ang mga ginamit kong materyales noon ay headband, puti na faux fur fabric, puting feathers, acetate, glue, glue stick, glitters, at fairy lights. Ang nag-makeup naman sa mukha ko noon ay ang pinsan ko. So, bago dumating yung mismong araw ng event, sinabihan ko yung mga magulang ko at yung kapatid ko na ililibre ko sila ng ramen kapag nanalo ako. So, sabi ko, kapag nag-message ako ng ramen, ibig sabihin panalo. At kapag sinabi kong cup noodles, ibig sabihin hindi ako nanalo. Sa mismong event, nagsuot lang ako ng net stockings at medyo hindi prepared yung sapatos ko. So, office shoes yung ginamit ko. And hindi ko agad-agad binuksan yung ilaw ng buong costume ko dahil tinitipid ko yung mga batteries. Binubuksan ko lang kapag may magpapapicture sa akin at nung alam kong magtatawag na ng mga candidates for Best in Costume. Since ito nga yung pangatlong beses na sasali ako sa Best in Costume, tinodo ko na talaga lahat at nag-save ako ng isang kanta o tugtog sa flash drive at binigay ko yon sa nagmamanage ng sound system. And grabe, nung rumampa ako, sobrang finil ko lang talaga yung costume ko, yung lugar, yung tugtog, yung sigawan at palakpakan ng mga tao. time na i-announce na nila yung winner, tinawag kaming lahat na candidate sa stage. Pangalan ko ang unang tinawag na panalo at sobrang saya ko talaga. And our next winner. Alright, can we just have our winner step on front of the stage so we can take a photo? To all of our best dressed individuals, thank you so much. Grand Slam, three-peat, kahit ano pang term doon, ang saya. So pagkababa ko sa stage at pagkabalik ko sa inuupuan ko, alam niyo ba kung anong una kong ginawa? Siyempre, nag-text ako sa nanay ko at sinabi kong, "Ma, ay meron ako nung screenshot kasi pinost ko yun sa Facebook." So, ito yung naging conversation namin ng nanay ko. At ilang araw matapos ang event, nilibre ko sila ng ramen. And we are so back, FARTidos. So, nagkaroon lang ng munting pagsabog ng transformer sa street namin. So, ngayon naman, ireremake ko yung sungay na ginamit ko noon. Unang-una, kakailanganin natin ng headband. Foam board, so ngayon puti naman ang gagamitin natin. Faux fur fabric, acetate, gunting, and lastly, glue gun and glue stick. Game? Kung manipis na headband ang meron kayo, kakailanganin nyo ng foam board para mas makapal ang base. So ang kakailanganin yung lapad ay 1.5 inches or 2 inches. At ididikit lang natin to sa headband gamit ang glue stick. So next, ididikit naman natin tong fur dito sa base natin. Para naman sa sungay, gagamit lang tayo ng acetate, gunting at scotch tape. So irorolyo lang natin tong acetate na parang apa. So okay lang kahit hindi makinis o pulido yung pagkakabalot ng tape dito sa acetate dahil option nyo naman na lagyan to ng glitters or kahit na anong pangpakinang. Kung option nyo na lagyan ng glitters ang sungay ng unicorn, papahiran nyo muna to ng regular glue para dumikit ang glitters. Next is gugupitin naman natin to para magpantay. Next is ifo-form naman natin tong fairy light sa labas para madali natin siyang maipasok sa loob nitong sungay. Kapag narating na natin ang dulo ng fairy lights, tatanggalin natin siya dito sa labas ng sungay. And then, mas madali na natin siyang maipapasok dito sa loob. So, itetest natin kung umiilaw. So, dahil hindi umilaw, nagpalit ako ng fairy lights at check ko, umiilaw naman siya. So, uulitin lang natin yung procedure kanina. So, ganito ang magiging itsura ng sungay kapag may ilaw na sa loob. Ngayon, ididikit naman natin ang sungay sa headband. So, ito, ipapalibot lang natin sa pinagdikitan ng sungay. So, ganito ang magiging itsura niya. Pwede nyo rin siyang lagyan ng bulaklak sa gilid. Gumawa ako ng mga bulaklak gamit ang Japanese paper. So, ito na ang ating finished product na sungay ng unicorn. At ito naman ang finished product ng kahagardan ko sa paggawa. So, marami pa rin kayong pwedeng gawin dito. Pwede nyong lagyan ng mga glitters, ng stars, or ng mas malalaking flowers. Depende sa preference nyo. Ito namang battery pack ng fairy lights, pwede nyong itago sa wig o isabit sa damit nyo. Basta kung saan na mas madali nyo siyang maaabot at kung saan kayo komportable. So, dito ko natatapusin tong video na to. Sana nag-enjoy kayo and may natutunan. Comment your thoughts on this video and be part of my community by following my social media accounts. all at FARTidos. And if you did love this video, please hit like, share, and subscribe. And don't forget to ring the bell so you won't miss any of my videos. So, till our next part, see ya!